For today's video, magko-construction tayo ngayon. O sa mga nagtatanong, ina Saudi ka bakit nagko-construction? Syempre, nung umuwi ako, nagbakasyon ako niyan, ay naman ako, syempre gumadap ako bilang labor ng construction. Syempre nagko-construction ako kasi nga wala na akong pera. Umuwi ako nung nagbakasyon ako sa Pilipinas, wala na akong pera. Syempre yan, kaya nagko-construction ako. Tumutulong na ako sa mga nagtatrabaho sa bahay namin. Kaya sa mga construction dyan, saludo ako sa inyo. Yes, sir! Saludo ako sa mga nagko-construction kasi kahit napakahirap, napakainit, nandyan pa rin kayo para gumawa ng bahay. Kaya big saludo ako sa inyo. Siyempre, habang nagko-construction ako, nagbibideo naman yung asawa ko. Siyempre, pag nag-video, alam na, nakakahilo talaga yung video namin. Siyempre, ayun na ako, magbubuhat na ako ng mga buhangin. Kasi nga sinasamahan ko sila mag-akyat ng buhangin sa taas kasi bubuhusan na yung mga poste sa taas. Kailangan na yung mag-imbak ng buhangin para mabilis ang trabaho. Siyempre, sayang ang oras. Alam nyo naman, mahal ang labor at saka mason. Kaya samahan nyo ako magbuhat ng buhangin. Sinamahan na rin ako ng aking lolo, kasama naman yung kapatid kong bunso. Inaayos nila at nilalagay nila sa sako para iakyat namin sa taas. Kasi nga bubuhusan na yung second floor, yung mga poste nandoon. Kasi nga malapit na tag-ulan, kaya dapat naming bilisan. Siyempre, napakasaludo ako sa mga construction, di ba? Kahit napakabigat, nakakayanan nila. Kahit napakainit, tinitiis nila. Diba? Ganyan ang mga construction. Kaya big saludo po ako sa inyo, mga construction. Ako naman, yung pangalawang construction, syempre, nagbubuhat din ako ng buhangin. Kasi nga, gusto ko rin maranasan kung ano ang buhay maging labor. Ayan naman ako, binuhat ko na rin yung buhangin. Iaakit ko na rin sa taas. At ayan, napakahirap nga. Wow, ang sipag naman. Tingnan nyo, may OFW. Yung kakabakasyon niya lang. Tapos, sumasama din siya. Nag-labor din. Oo nga, tama yung narinig nyo. Kagagaling ko lang bakasyon. Siyempre, wala sa akin ang salitang pahinga. Kasi ang paniniwala ko sa buhay, hanggat malakas pa ako, gagalaw ako. Titigil na lang ako pag talagang uugod-ugod na ako. Kasi ang paniniwala ko sa buhay, pinanganak ka na ngang mahirap, mamamatay ka pa ring mahirap. Kaya nang ayaw kong mangyari sa buhay ko. Kaya nagtitiis ako at nagtsatsaga at nangangarap. Siyempre, aminin ko, mataas talaga pangarap ko. Kasi nga, sabi nga nila, mangarap ka, lubos-lubusin mo na. Diba? Ay naman, yung asawa ko. Siyempre, siya yung tagatingin ng mga natapos ng mga nagtatrabaho. Ayan na siya, nagtuturo na siya kung saan daw yung kubeta. Ayan naman yung unang kwarto para sa aming unang anak. At syempre, dalawa yan. Dalawang kwarto yan. Kasi una at pangalawang anak namin. Syempre, ayan na. Yan ang aking asawa na napaka-supportive sa aking mga vlog. Kaya nagpapasalamat ako sa kanya kasi talagang siya lang yung nakakaintindi sa akin. Ginagawa ko naman tong vlog para magpasaya. Siyempre, para kumita. Diba? Mindset ba? Nagpasaya ka na nga, nagkapera ka pa. Diba? Sa totoo lang, pinatayo ko tong Toy Story kasi since bata pa ako, ito talaga yung pangarap ko. Ito kasi yung nakikita ko sa Manila na naka-Toy Story sila. Siyempre, naiinggit ako. Normal naman yung pagkainggit. Pero, ang pagkainggit ay dapat nilalagay sa tama. Ang pagkainggit ay dapat ginagawang inspirasyon. Kagaya ko, nainggit ako sa mga bahay na nakatayo sa Maynila. Siyempre, nakita ko ang gaganda. Gusto ko yun, sabi ko. Pinangarap ko talaga siya. Kaya yan, sinubukan kong magpatayo. Kasama ang aking asawa. Diba? Ayan naman ako, sinusukat ko kung anong sukat at haba ng aming magagastos na yero at saka trusses. Kasi nga, until now, wala pang bubong. Kaya baka naman may mag-sponsor dyan. Ano daw? Sponsor. Siyensya na, bulol po. Siyempre, sinusukat ko, ang haba pala, more than 15 feet. Ang haba-haba, medyo malaki pa ang magagastos. Siyempre, kayang-kaya yan. Basta may tiyaga, may nilaga. Basta may pangarap, may trabaho, kayang-kaya.
Kaya sa mga kagaya kong OFW at galing sa kahirapan, mangarap tayo. Hayaan natin yung mga basher at naninira sa atin. Nagfo-focus sila kung paano masira tayo, samantalang tayo, nagfo-focus tayo para umasenso at mabago ang ating buhay. Kaya hayaan nyo yung mga yan toxic sa buhay. Isipin natin ang bawat pangarap at ang ating buhay. Kasi nga sabi nga nila, life is so short, 'di ba? Ang buhay ay napakaikli. Bakit mo papansinin yung mga yan? Huwag mong sayangin ang panahon mo. Sayangin mo yung oras mo para maghanap buhay at kumita ng pera. Ano daw? Kumita ng pera. Ala, bulol na ako. Ay naman na yung bahay namin. Malapit na matapos. Kaya I love you all. Mua mua, chup chup. Kaya mag-follow na kayo guys. Bye! Yes sir! Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you.